Hello, good morning. Guys, may aga, good morning. Magluluto tayo ng ampalaya. Ampalaya na may na may kasamang anong makukuha mo dito sa ampalaya? May kasamang bitter. Magluto tayo ng mga bitter dahil. Hello, what is the English of ampalaya? What is the English of ampalaya? Sagutin nyo ako, good morning. Nandito ng Reyna ng mga yung mga binabas nyo ako dyan sa mga bahala na dyan sa mga iba dyan kung mga komento tungkol sa akin. Ay, lang daming comment na basi wala na ninimo na Magluluto ako ng uga. Ampalaya at saka bulad. Yun. Good morning! Nandito na yung lula, yung paos, ang Reyna ng mga alingagngag, ngalangalahan. Kamusta na yung araw nyo? Kamusta na yung nyo? Ako tapos na ako sa mga naka-move on ako yun sa mga problema. Nakaiyak-iyak na ko yun. Basta makaiyak ko yun, okay na ko yan. So let's proceed tayo sa new life, new beginning. Marami, ganyan talaga yung dami mga komento kahapon sa akin sa mga mga hindi maganda. Nagluto lang ako ng Maya na ibon doon sa aking live. Marami ding mga ganito, ganyan. Pero at least tinatanggap ko naman ang pagkakamali ko. Pero hindi ko kasalanan niya kasi hindi naman ako yung nanghuli ng ibon. Bumili lang ako tapos niluto ko lang. Ang pag-process na lang yung pagturo, ang pagluto ko. Delete na yan. Oo, i-delete mo yan. Mga video-video na mga ganyan. Daming komento na hindi maganda na akala mo ma-perfect sila. Akala mo, sa kadami-dami ng problema ng bansa pati. Problemahin pa nila yung pagprito ko yung ibon na hindi naman yung ibon na sina-expect nila na ilagaan. Dapat pinapatay na ibon niya kasi naubos nila yung palay. Ibon yan dito sa amin dahil baka sa ibang lugar wala ng ganyan. Sa kadami-dami ng mga problema nila harapin yung mga simento. Pag 500 na simento, ang budget, iubos nyo, yun ang problemahin nyo. Yung mga daan-daan na putol-putol pag simento nyo. Kasi marami na nakasilinte na mga motor. Yun ang mga unahin, di yung pati mga luto-luto ko dito, pati paglasing-lasing ko, pinapakialaman nila ng iba. Hindi ba ako pwede maglasing-lasing kasi may problema din ako. Ay, mag-comment-comment na ganito, ganyan. Okay na at inamin ko na may problema. Ako sa mga kapag-plastikan pa ako, sabihin kong okay ako na hindi pala ako okay. Ay, magkape muna ako Ping Gcash mo. So ayan, magluto ako. Oo, saka maraming komento ng mga hindi maganda. Pagkagising ko yung imbes malalangin ka. Kung titingnan mo lang mga komento na hindi maganda. Ganyan talaga yung sa social media. May mga bad comments, may mga maganda ang comments. Pero wala na akong pakaalam. Kanya-kanya tayong opinion at paniniwala at mga karapatan sa ating sarili. Mga kanya-kanya tayong tawag nito, responsibilidad at kanya-kanya tayong mga diskarte, oo. Tingnan nyo na ninilaw-nilaw na ho. Kaya ko na ko saraga. Kain na lang kayo nito, ha? Shout out sa inyong lahat. Ayan. Sabi ng isa sa akin, kagabi, bakla ka, wala kang kwenta. Oo, alam ko bakla ako. Babae ka, so ngayon? Yung advance mo sa akin, matres lang. May babae nag-PM sa akin. Sabi ko wala na lang. Delete. Delete na lang. Saka hindi ko siya dapat i-delete kasi that's life. May mga bad comment, may mga side comments. At saka hindi ko hinihingi ang mga opinion ng iba. Hinihingi ko kung paano pa ako matutulungan sa mga problema ko din. Kasi tao din ako. Marunong din ako masaktan. Kagustuhan mo ng marguso. Maluto. May itlog talaga. Ipagwada na yun ng ato may nigasol, ha. Pag ang kalaha nga, hindi ang gamay ang kalaha. Gasan mo. Good morning, shout out po. Hayaan mo sila, importante, gwapa, taya kagbuhi. Insakto na yan, day. Alay, kagina kasi napa. Marami yung tao na imbes na problemahin nila yung mga budget sa daan. Kasi yung daan dito, putol-putol na. Kaya ang ining mga animal, manihong doon mga buaya, tukob man yan, tukob. Tingnan nyo yung daan dito, pwede mo nang gawing pwede mo na gawing rampahan kasi maraming aksidente. Yan ang problemahin nyo, hindi yung mga pagluto ko dito, pati problema ko, problemahin nyo pa, at saka pagalitan nyo pa ako yung sa aking mga sinasabi na tao lang ako, may mga damdamin din ako. May mga damdamin na pala. So okay na ako Umiinom lang ang tao ng tequila at saka lang maglagay ng chinsanso.
Umiyak-iyak kasi na-miss ko yung pamilya ko kasi hindi ako nakauwi sa amin. Ganyan ako hindi malasing, bibi. Kahit tanungin nyo pa si Christina, pag nalasing ako, umiyak-iyak talaga ako. Kaya hindi talaga ako naglalasing. Dahil yakin ako yung pag nalasing ako. Naaalala ko mga nangyari sa akin. Naaalala ko yung mga nangyari sa akin pag nalasing ako, yung parang feeling ko wala ako yung karamay. Hello, stay strong, madam. O making us happy. Dapat. Tapos na ko yung umiyak. Pagkatapos ng mga luha ko, yung wala na yan, day. Ito, gas ito, anito, oh. Ay, mga prito, top tay kamatis, no? Ay, kung intindihin mo lang yan, wala ka namang mapukuha dyan. At saka yung mga iba nagpa-concern na may mga problema din sila. Kahit prinsesa, kahit teacher, kahit department head, manager, engineer, janitor, magkakaproblema, magkakaroon tayo ng sama ng loob. At saka huwag nyo ako anuhin kasi ganyan lang yung talent na... Ganyan ang talent ko yan na pag nalasing umiiyak at saka yung iba pag nalasing nagwawala ako, umiiyak lang ako. Pagkagising, kain na naman lamon para magkakumita. At saka pagka nakakumita ka, i-share mo rin sa pamilya mo. Yung tanong dyan, pag i-share mo sa pamilya mo, ma-appreciate kaya nila. Wala talaga may nag-good morning sa akin. Good morning sis, kamusta ka na dyan sis? Oo, good morning kapatid, wala. Makatanggap ka ng good morning. Hello, good morning sis. Nandito ng bill ng kuryente. Hello sis, magpadala ka daw ng gatas ng nanay. Minsan may mga ganyan ako natatanggap dahil ang sarap-sarap sa damdamin. Ilabas ang mantika. Basta mantika, golden. So magprito tayo nito. Mag-adobo tayo ng ng ampalaya. Bawal kasi ang kape at saka ampalaya, kaya hindi tayo pwede minsan magsama ng mga taong hindi tayo gusto kasi ang tawag dyan, bad combination. Bad woman. Bad combination. Kape at saka ampalaya. Ganda na blong. Hello! Daw wala ka man dyan panapak, sino nilagambay? Sa panapak o garins, Jane, hindi ko makita ang mga ngalan. Yung ay maluga po, kosto sa luto. Pag may mga time yan na nagsa-shoutout ako ng mga pangalan, pero sa ngayon, kailangan ko pa rin yung mag-ano. Sa dali lang, hindi ko pa pala na-slice yung ano. Nakot. Araw na. Sindihin. Ano po? Dali. Unahon ko lang nilo. Hindi wala man ni lighter. Wala. Ay, Diyos ko, ginuha ko. Patya to, electric pan. Sandali lang mag-lotso. Chayo. Mantika ga. Hi, lo. Amugid na idol ya. Laban lang sa mga life. O, laban kayo sa mga wives nyo kasi kanya-kanya tayo ipinaglalaban dito. Kahit anak ka pa ng presidente, anak ka ng hari, masasaktan kapag ikaw ay nangungulila. At saka, hindi na yung mantika, bibi. Mantika na mo ka. Bago lang ang mantika. Custom ako sa iya, hindi naman amo mga gihoy. Baka dako naman sa iya, dugay 40 ka na. Luwag na yun. Luwag ang gamay lang sa... Luwag na yun ang... Ha? Isa-isahan yun. Kaya daan. Ikita ko lang ko mo. Ikita lang kamatis eh. Tumalo dito. Itlog tayo. Tatlo ka itlog. Hindi ano ito. Ito na yan. Dito dito. Ito tayo dito. Araw na lang ito yung...
butang. Dito sa ano ho, itlog. Karoon na lang nagani nga unahan yung mga inubla. Oo, nagkara sa nito. Ikaw na naman laki, ano kayo ba, obra kita mo. Okay man, ubo ka pa. Ako na lang gali. Maubra mo na gila sa isa. Yan, isa pa yung sistan. Makuha lang din sa asin kag sendo tayo di ho. Subuko niya pa kaya. Babata sa yung mayor naman ho. Ano ba tayo na tayo ho? Gani. Hindi pa. Wala ko sabon. Wala na gagawin. Tubo daw. Awa mo. Asin, hindi ko na pala asin. Baka lang din. Ruruting. Wala ko. Kita mo na ko. Wala tayong gini pa make. Saan may gini pa make. Hello! Good morning. Ito ay preska. Tapos ang nagprito tayo dito. Prito na rin taong gata. Dito. Magprito tayo sa kabilang stasyon. Sa ika-anim na gasol. Sabi mo, tatlo lang. Ito yung mga fresh na mga ulam nila sa umaga. Dahil saka huwag mo yung masyadong ano yun. Masyadong overcook kasi mawala ang lasa ng ampalaya. Tapos yung iba hindi kumakain ng ampalaya, mapait daw. Talaga mapait yan kasi ang purpose ng ampalaya, mapait. Para mag-balance yung high blood nyo. Dapat kumain kayo kung ayaw yung mapait. Ulamin nyo asukal. Kung ayaw nyo mapait ang ulam nyo ng ampalaya, mag-ulam kayo asukal. Next item, ilalagay na natin ang shake na egg. Ganito lang yan, ito simple dahil. Use oil, usara sa mga uga-uga ta. Ha? Usara sa mga uga, use oil. Yan, napaka-simple. Magkano lang itong puhunan ko dahil. Yun! Sarap po. Ang mahiwagang ampalaya ni Erika Imbang nagmula sa aming farm. Yung, di ba napakabilis lang? Diskarte ang kailangan, day. Hindi tayo mabubuhay ng puro lang pagmamahal, puro lang iyak, puro na lang pangungulila, puro na lang ganito, ganyan, puro na lang sakit. Dapat din marunong din tayo dumiskarte pagdating sa kusina. Dahil hindi lahat ng pagkain natin iasa natin sa karinderya. Halimbawa, nagputukan. Halimbawa, nagkaroon ng emergency. So mga nagtitinda sa karinderya, sa restaurant, na, hindi nagbukas, nagsara. Dahil hindi ka marunong magluto, ano ka? Nga? No. Napakasimple lang talaga ng mga pagkain kung gusto nyo kainin na makikita nyo lang sa mga gilid-gilid. Hindi nyo lang nabigyan ng importansya. Ito na makasarap nito ho. Ganda-ganda. Pwede pa ako sumali ng low falls. Erika, madam, pa shoutout from Vancouver, Canada. Nagmula sa kay madam, ano to? Ay, hindi ko makita ba? Sol G. Kilano. Hindi ko minsan ma-shoutout mga pangalan ng iba kasi alam nyo, dam, napakabilis po. Maghugas po ako ng kamay, ha.
guys. Guys, makain na guys. This is my life, no? Kailangan ko mag-survive. Para sa mga taong mahal ko, kailangan ko mag-survive. Hindi na lang pwede na palagi na ako iiyak sa harap nyo at saka sabihin kung may problema ako. Kasi hindi natin ma-convert to cash yan, maiyak-iyak na yan. Hindi natin pang habang buhay magagawing puhunan yan. Puhunan mo luha kung artista ka. Ako dito puhunan ko dito lakas ng loob at saka lakas ng katawan. Para mabuhay. Kain ka. Thank you Lord. Manalangin muna tayo kasi silent pray na lang ako kasi maraming mga basher ngayon pati panalangin ko binibigyan nila ng ekspektasyon, binibigyan nila kahulugan, may mga ganito, lahat naman kasalanan ng iba binabato nila sa akin pati sa pagsunog ng Santo Niño, ako yung pinagbibintangan ng layo-layo na hindi ako yon. So manalangin lang ako ng silent. Ayun. Magpasalamat lang kayo dahil. Ang gusto mo. Ang palaya mo. Ang palaya, hindi yan mapait kung marunong ka magluto. Kailangan sa ampalaya, huwag mo masyadong hiwain ng maliit. At saka yung iba pinipigaan para ano mas lalong pumait kasi yung lasa ng ampalaya pumunta doon sa ano niya. Kawan mo ito. Gawin anak tatlo mo lang tadi. Len Panito is watching. Neil Galaro, shout out. Sarah Catalan, shout out from Hong Kong. Ingat palagi. Shout out Madam watching from Japan. Buti pa sa ibang bansa, ma-appreciate yung ibang tao dito yan, dito sa Pilipinas. Dahil marami ano dito. Uga. Pilipinas, maraming manghuhusga. Diin buta sa rep. Dito sa may Pilipinas, maraming nanghuhusga. Maliit na bagay, binibigyan na ng malaki, lalo na pag sikat ka. Malanggaw. Dapat maubos ng langgaw, ha? Ang sige premium makontra, magkuha mo yung mga sinamakan, yung kasaw-sawa, yung nga tayo, yung Hindi, di mo manggarano. Tama. Tamang gusto sila magkuha langgaw, ha? Hindi pa nila maubos ang sausaw, di. Kaya nang na maubos, may gupon, yun kaya hindi kita ibang manggarano sa obra nyo niya. Mapinigado lang talit. Lang. Highlas. Sarap ng taang anong kape. Good morning kay Sir Paulo, no, Chongko. Sir, good morning. Welcome to my live. Di bang po tao? Sarap ng danggit, no? Ngalan niya ni Kwan. Tingle fish. Ngalan sa ugala mo tingle fish. Do tingle to rep. Kagabi nag-iyak-iyak ako, Dam. May nag-PM sa akin na basher. Tama naman siya. Madrama daw ako. Hindi pa pwede magdrama minsan. Para makaano din, makaraos din. Naman sila makan. Taawa pala ng Panginoon. Hindi man ko pala na nisaktan sa mga kinakain ko, Dam. Yung dila ko pa pagkatapos ko lumunok, may dila pa dito sa loob mo. Habang pinipiga po ng dila, kung pinaprocess ng pangalawang dila ko.
Hindi ba hindi siya pait? Naman. Suga. Shoutout na lagi niya ka na madunlan ko. Shoutout ma'am, Ate Lab, no? Shoutout Ate Lab. Gulayin pa natin yung taulo mo, yes, mamaya to. Ganyan ang mga problema, ang mga ano dito, yung mga props, yun yung mga fresh from the farm, talaga yun ay, bakit pa ako yung mamumuhunan ng mga music, mga music. Ano ko dami, ano sila. Pawaan na ba lang? Kanoon? Araw. Tapos kung magkao ka mo kuliwat, wala ka mo to sa kay kagutok sa lamisa, tapos may makao na ka mo. Di mo tala na na iya, ang kanoon lang. Kaya ginagawa, pistos tatato sa puntahong, imbis niya pinggan nyo, alas ito nga arap pa yung skilid. Kaon, luwasan yung mga lawas, suga. Mahawag ka guys! Sa lahat ng viewer po, kain tayo. Good morning! Silent breakfast ba? Silent breakfast. Silent breakfast. Hindi pwede mo shoutout gahod. Sarap. Ilang taon lang sa'yo. Namit ng ugang. May uga ko na nga naging kaon ng liga do, hita na yung marites, pati hindi kakang kakapait-tait ka. Ginaano yun ang uga nyo naman. Ginahiluan ng tao, o kung ginagusto ng tao, magkaroon ng kinyason, sobrang alat ng mga ganito na ito, hindi masarap to. Ang palaya, ano sa mga English? Ano yung Diyos ang palaya? Better. Kuwat ng tubo. Kala ko ano, saging pala sa taas, oh. So ngayon magtuturo pa ako ng mga appetite po. Pwede tayo mag-shoutout kasi hindi na ako naglulunok. Magtuturo ako ng mga appetite, no? Ito saging to, good for your ano. So next items ay ito yung aming ginagawa na so umaga kung wala kami mga dessert at video. Hindi maganda ang aking pag-gising. Madam Ibit Yamamoto, I love you, sisi. I miss you. So, support natin. Support natin yung best friend ko, no? Nagla-live selling niya ng mga bags na mga authentic, mga original na mga bags. Branded sa aking page. Si Ibit Yamamoto sa kanyang Yamamoto Broadway sis na dunlan. Pakumadam mo, ha? Kailangan natin minsan ng tubo sa katawan. Ang tanong ko sa inyo, 2022 na, ano ang mga nangyayari sa buhay nyo? Sa akin kasi, 2022 ko lungkot din minsan na napala ko. Ang ibaya sobrang umabot sa langit ng kaligayahan. Ang ibaya, imbes na magbayad ng utang, nalagdagan ng utang. Sa 2022, pareho lang tayo minsan naramdaman kasi yung iba hindi umiiyak, pero maraming utang. Hindi nagbayad, yung iba naman tumatawa, pero madami din ang utang. Ako kumakain ako ng tubo, nagpapasaya ako ng tao, umiiyak din ako minsan. Tumak. Tiga, buto, tiga. Tumak. Di naging kawat. Ay, luta na mo. Luta na. Ay, kayuta niya. Kayuta talaga. Napawisan kung agaga, papinawisan. Ang English pala ng ano ang palaya, watermelon. Thank you so much sa... Thank you na bulunan ko na.
Tani, gilapuhan mo na ang dahon sa kamuti. Karoon na lang sa gabi, kailakot yung sa isda. So ngayon na po nasagot na po ng mga genius dito ng mga tao na mga pang Guinness of World of Record. Noong nasagot nyo na talaga ang katanungan, ang English pala ang palaya, bitter melon. Watermelon. So yan po ang English, bitter melon. Thank you so much po sa mga nanood dito na mga taga Guinness World Book of Record na kayo po ang nakasagot. Punin nyo na yung prize nyo doon sa sa Amerika kasi dati pa na hindi ko pa alam like, what is the English o ang palaya na bitter melon na naman pala kung hindi pa ako nag-vlogger. kung hindi pa ako naging vlogger at saka hindi pa ako naging fresh pandapal. Mamamatay na po ako na hindi ko po alam ang English ng ampalaya. So ngayon po naging matalino po ako dahil sinagot po ng mga taga dito nanood dito yung taga Guinness World of Record na bitter melon pala, Diyos ko. Kayo hindi nyo rin alam. Kaya so, maraming salamat po ha. Sabi nila, ubos na bang pritong maya? Oo, naubos na. Saka dinilit ko yung video ko doon kasi Hindi bitter melon, bitter guard. Bala kayo dyan, bitter gourd o bitter melon. Basta importante na una yung bitter melon. Bitter guard. Dinilit ko yun kasi daming basher. Akala nila yung sa aking masama na kumain ako yun ng maya na galing palayan. At saka hindi naman ako yung nagkatay noon, hindi naman ako yung nagtanggal ng mga bulbol noon. Bumili lang ako at nagturo lang ako ng process sa pagluto. Dinala na yan dito sa akin na nagtitinda na yung palay daw inubos doon ng maya. So sino yung, ang tanong ko, ang palay kakainin ng maya. Tapos pag nabusog ang maya, sino kakain sa maya? Tutuklawin ng ahas? Siyempre pag nahuli ng tao, lapangin din yan, kainin din. So, dinilit ko na lang yun, oy, kasi ayaw ko ng gulo. Focus muna ako sa aking mga iyak-iyak kasi dami kong iniyakan na mga problema ko na hindi ko alam kung paano ko i-pattern, paano ko ako magsimula, kung saan pa na kompleto na yung mga St. Peter ko, may bahay na ako, may sasakyan, may motor na ako na service. Doon pa ako yung nagkaroon ng parang sakit ng loob ko na hindi ko alam kung anong dinadala ko. Siguro minsan kailangan ko rin ng iyot. Minsan ang tao nagiging drama sa buhay, nagiging nagiging tawag niya? Emosyonal ang kulang pala sa iyot, day. Ginuok. Hindi makalabas ng ginger oil. Kailangan ginger oil. Minsan ganyan lang yan. Kailangan mo minsan mangulila-ngulila. Pagkatapos hindi mo alam pala, yun na yung hikahing natnan mo. Oo, nakascore man ko gabi na yan. Oil lang palang kailangan. Dahil sa tequila na tira, lula nyo nakatikim. 150. Sa kangkong, bitter gourd yan tawag namin. Okay, sa Hong Kong. Bitter gourd sa Hong Kong dito, better sweet sa amin. 75 star Istria magluto larjo. Ay base ulod na ang tinangkong sa ulo mo. No. This is pure Fresh organic. I never how you brought me here as if somebody led my hand. Hi po, hindi ka ba mangita? Iyot kapoy na. Actually, hindi ako naghahanap. May mga bagay talaga minsan naliligaw dito sa bahay. Minsan tamang-tama na yung sinusumpong ka ng kati mo. At least may pumunta. Hindi naman lahat ng oras pumunta dito mga naniningil. Hindi naman po ako banal. May pagka Maginoo na may pagka medyo bastos po ako at saka inaamin ko yung sa buong tao sa mundo na hindi tayo banal, ipinanganak tayo dito sa lupa na makasalanan. Pero kailangan na natin mag-repent. So minsan ang mga tukso na yan, makakatulong din yan. Kaya nga ibang tukso, layuan mo ako. Ako sinabi ko, tukso, lapitan mo ako. Tukso, lapitan mo ako. Oo, basta importante after all expense paid. Bayad siya, nakakain siya, nag-coffee. Tapos ayun, oo. Basta, yung gusto ko yun dahil sa dahil may mga moment, minsan na gusto ko yun dahil pag nasasaktan ako dahil saka hopeless ako at saka feeling ko na emotional ako, dapat may katabi ako na lalaki. Oo, pero pag wala, umiiyak talaga ako. Hindi porket na vlogger ka, wala ka ng karapatan minsan lumuhod. Kailangan kung ano yung mga ginagawa mo noon ng bata ka nagpalaki at nagbigay sa iyo ng lakas ng loob.
Minsan gawin mo rin yan, minsan. Kasi dahil, 20 years, 30 years din ako din nasanay magluhod. Tapos hindi na ako nakaluhod. Ang hirap kaya dahil, masakit yung tuhod mo dahil, yung akala mo yung dati nag-exercise ka tapos hindi ka na naka-exercise, biglain mo dahil sakit dahil muntik na nga ako kagabi dahil sa ospital, sakit ng tuhod ko. May bangos. Anong may bangos? Wala na akong bangos dito. Wala na akong pira eh. May bangos ako dito. Punta ako sa inyo. Magsigang tayo. Sure. Yani pa. Magsigang. Sinigang na bangos. Gusto ko yan. Masarap yan. Gala. Ano man? Gahagpok. Gagpok sa tubo. Gatulo laway ko. Yes, masarap to, day. Nakarluta. Sa mga gusto bumili ng mga ganito, punta kayo kay Aloha Jewelries, no? Kwahaw, marami siyang mga fashion. So, may nibigay ito sa akin. So, I need to suot-suot. Pero yung earrings na ibinigay niyo sa akin na wala. Aloha Jewelries, Kwahaw. Tingnan nyo, grabe yung bilalat. Ito lang yan, dahil pagka umaga, dahil na medyo hindi pa sa magandang bakagising. Kung kumakain lang ko ng tubo, dahil. Ginagawa ko na siyang tubig at saka dessert. Wala man kami piraan. Ano yung English po ng tubo? Sugar cane. Yun. Huwag mo na itanong mga maliit na bagay, mga basic, magkakaing mag-English. Oy, alam niyo yung lula niyo, sumasali sa mga debate sa mga around the world country ng English words. Ang mga hindi pa po nabigkas, ng iba na nabigkas ko na. So what is the English of what is the English of air? Diba? Ano English ng air? Lunggan. Mga basic man ang mga English ang tinatanong nyo, ma. Tanungin nyo ako ng English na bonggang-bongga kasi if you need a good answer, talk to my lawyer. May lawyer ako dito, day. Pang Guinness World of Record, day. Ano ang English na pakialamira? Ayan. Mabaho ang hininga na What is the English of pakialamira? Na mabaho ang hininga. Oh, ayan po. Kasi ang pakialamira, ayan po ay napakahirap ilagay sa sa dictionary. Oo, pakialamira. Ano ba yan? Kasi hindi naman nailagay. Dapat wala yan sa mga dictionary, mga pakialamira at chismosa. Kasi hindi mapirahan yan. Saka hindi, hindi natin yan dapat nilalagay dyan. Kasi dapat walang spelling yan o anong mga words niyan. Tulad ng ubando, wala niyan sa dictionary. Ano sa English? Ang sa English sa ulo mo may, this is sa English? Ang dahong kamuti dyan. Lipat man ko man. What is the English of talbos? Yes, green. Green leaves. Green leaves. Siya. Fresh from the farm. Yan, ay mo sa English. Si Valentino, kasi si Valentina. Wala ko labot kung sino ko. Wala ko malo kung sino ko ga. Ha, makalingaw. Ano English ang baho sa kang? Madam, pakimain. Turuan niyo po ako ng mga English na na hindi ko pa alam ko. What is the English ng baho sa kang? Baho bagang. What is the English of mabaho ang kanyang ngalangalahan? Kasi mga basic ang mga English na tinatanong nyo. Kayo naman tanungin ko, what is the English of mabaho ang alangalahan? Dapat nagpangos ka tubo, gasakay ka sa carbaw. Later, bibili pa ako ng kalabaw. Agay, doon nakakasunto ko ha. Habang ako ang may nagbigay pa ba din star si Miss Mai.
Miss Mai, thank you so much. Kalami sa tubo ka kami sa kumain kasi lang sa Maynila. Dati pa nakabili yan, sikat na kami. Oh, yun lang. Dati dito sa amin, dito kabuhayan ng mga Ilonggo. Dahil dito sa amin, dahil sa Bacolod. Kabuhayan ng tao dito, tubo. Maraming mga yumaman dito ng mga sindirong ang may mga tubuhan. Ang mga mahirap yun pa yung walang tubo na sila yung gumagawa. Ang mga mayaman niya, yun pa yung nagkaroon. Bakit ganyan? Kasi minsan, sa kapanahunan po ng mga ninuno natin, ang mga mahirap po ginawa mga slave, no? Parang naging, kung ang mga tao doon sa may lugar ni Moises, ay Ehipto, pinalaya doon kay Paraon, hanggang sa nakalating sila dito. Para dito siguro yung pangalawang Ehipto na hindi pa napalaya yung mga tao ng kapanahunan ng mga lulo namin. Ginawa po silang slave ng mga mayayaman at ginawa po sa trabahantes, tubuhan. So hanggang sila natuto na magtanim ng tubo, hanggang ngayon hindi pa sila nagkaroon ng sarili nilang asyenda. Oo, kasi nasanay na sila na inuutusan sila ng mga mayayaman. Kaya yung yumaman naging mayaman, yung mahirap naging mahirap. So kailangan ng mayaman ang maging mahirap, ang mga mahirap para yumaman sila. So ang ginawa, dito po, tubuhan po lahat dito sa amin. Oo. Tapos kami nga mga Ilonggo, ang kwarta ginapiko, ginapala. Pero ang utang ginabuldos. Tapos ang ibang ginadumugan. Sa Negros, ang kwarta ginapiko, ginapala. Pero ang utang ginabuldos. Ang iban, ginpabarangay. Ang iban, gindumog na lang para mapatas. Perti na diyan ang isa amon. Kada bagting kaon, pero niwang Japon. Gatin mo kami, Ratol. Ha? Gatong ilaw. Sabi niya, kawawa naman po stiso, mabal. No! Original po ito! Kaya po ako dito naglalab, humingi ako ng star, pambayad sa dentist dahil. Gain nyo ko na bala Gcash. Kaya baka kung ano, pulident nga. Kaya po ako dito, kumakain na tubo. Nagbabasakali po ako, nagbabagsakan nyo po ako ng Gcash na malaki-laki din, mga tag 500, 500, 1,000. Para may pambayad ako sa dentist dahil, oy! May pambayad ako sa dentist. Minsan, dati ginagawa to namin dahil ng bata pa kami. Dati ginagawa po namin to, ng bata pa kami, kumakain kami ng tubo kasi walang mga toothpaste at saka toothbrush sa bahay. So sabi na nanay, yung kiki mo nagsalalampaw kayo yelo na. So pag kinain mo yung tubo, mawawala yung kiki mo. Ito yung pang toothbrush namin dati dahil. So, pero ngayon na malaki na ako, minsan ako makain ng tubo kasi may toothpaste naman ako. O, ibigyan nyo rin ako ng Gcash, dahil kasi baka maputol ang mga ngipin ko. May bayad ako sa dentista, dahil. So, papunta ako sa Smile Aesthetic. Oo, dental clinic. Paalinis ko to. Kaya ngipin ko daw, ngipin na ni Dugong, oh. Ano nga tag Gcash? Pila? May nagbigay, totoo. Ay, salamat, may nagbigay ng 500 na Gcash. Sinong pangalan niya? Gcash from Hadsra Sayadi. Ayan, andyan, padala ko sa iyo. May palinis ko itong ipin ko dahil. Hello, Roller, may 5,000 pa gani, oh. Ano na iya, ho? 5,000. I-click mo na yun. Ay, 500,000 para sa promo pala. 5,000. Ano sa? 5,000 man eh. Roller, yes. Natawa, bis. Tingnan. Nag-request siya mo yung 5,000. Uy, may naghingi. Animal! Akala ko may nagbigay, may nag-request pala. Dali lang bibalabay, nag-request pala sa akin, no? Na maghingi. Totoo, may naghingi sa akin. Akala ko may nagbigay. Animal, manisa. Di na itong tubo ko, man. Thank you so much sa nagbigay ng pabayad sa advance na pabayad sa ating dentist. Dati, dahil pag wala kaya dahil thank you so much sa nagpadala, ha. Tsakto, dati wala, tingnan nyo, napakaganda-ganda, sikat, tapos grabe kumain ng tubo, ang ganda ng ngipin. Pero kailangan di pa maintain. Maintain na. Wala sa malars, Bayan kasi wala nga, ha. Yan na, Bill. Delicious ang chat sa Jude.
Thank you. Dahil nagdagan yung to na yung pang ano ko sa dentist. Dahil kaya yung kanyang acceptance, para hindi na ako hingi ng assistance sa aming munisipyo. Hingi ako ng assistance sa munisipyo kasi yung ingrown ko yung pakalkal ko, may pagaling ko kay ginalukit. Tapos, hingi ako ng assistance sa munisipyo para sa dentist kasi yung ngipin ko, sabi ko, hingi ako ng assistance dito sa may budget office kasi kumakain akong tubo, baka yung ngipin ko nasudlan kiki, may mga tinga ako. So, ipalinisan ko to sa mga doktor, ho. Hindi na to kaya ng albularyo o kaya mga kaibigan lang yan ang mga plastic. Sabihin na ako bahala. Hindi, kaya aasa yung kaibigan. Ang ngipin ko sa mga spiritual na nang bubunot. Dati may nang bubunot sa amin, dahil bata pa ako, binubunot ng spiritual na dentist na naglalakad na iwan ko kung anong talit na mayroon siya. Ipanalanginan, kaya tapos bigla ang bubunutin niya yung ngipin mo. Diyos ko, natatakot. Sa sobrang lakas ng pagbunot ng spiritual na parang albularyo, yung pinsan ko na kaganyan-ganyan, hindi na namin nakita yung ngipin niya, parang tumalasik sa kabilang bakanting lote. Sabi namin na wala niya, natanggal nga yung isa mong ngipin, pero hindi naman namin makita kung saan pumunta. So sobrang lakas siguro. Grabe yung lakas na ginano ng ano na yun, ng nagbubunot na So hindi ko to iaasa sa spiritual na nambubunot. Dinalik ko sa dentist ng ngipin ko yan. Magkano ko no pang dentist mo? Kahit magkano lang, basta padala niya lang. Si Sheila Whitepack, magkano dentist mo? Kahit magkano lang, kasi may ano ako dito wala na akong ngipin na yan. Ayan, natanggal na yan dyan. Inaano ko lang to minsan na akala nyo yung ngipin ko kasi dati dahil nag-vlog ako na yung yung niyog, binalatan ko gamit ang ngipin ko na pero nag-pretend ako yan na okay na pero yung ngipin ko yan wala na sumama doon sa niyog na Nag-send si ano gusto mo sa Yadi, Muslim. Thank you sa kay Sayadi, no. Ay, shout out natin si Madam, si Almira, si Mara. I love you, Madam. Ang isa pagit. Sino? Tiga Cebu pala. Oo, kaibigan ko pala yun sa Cebu, nga gwapa kaayo. So, ang gawin ko ngayon, pupunta ako doon sa Bombaho sa may kaibigan ko, mangutang ako 2 sakong bigas. Ang isang sako, yatid ko pa kay nanay. Tapos ako pa yung magbibigay ng bigas. Di 2 sako, ako pang magbubuhat. O mamaya ako, i-vlog ko yan, ako magbibigay ng bigas. Ako ang magbubuhat, tapos naka-heels. Ang hirap pala na yun, no? So naka-Wonder Woman, yung mga ano yung Okay. attire. May mga putol-putol na ako dito ng ngipin. Kailangan ko na ng dentist. Dahil kaya tulungan yung man ko dahil ay. Di baling pangit ka basta yung ngipin mo kumplito at saka hindi mabaho. Next, kabugaw, at kabugaw. Kay kaunong tatuwa, na naman lang, ilas naman lang na. Lalitong. Hello, thank you so much, no? Madam, kalain ka. Madam, kailan ka punta sa Davao? Ilibre kita ng burger mo, Diyos ko ginoo. Burger lang ilibre mo sa akin, dahil. At sa baba ko. Sabi ni Marpy, punta ka Davao, ilibre kita ng burger. Burger lang? Pag uwi ko, wala akong pandalang pasalubong sa mga pamangkin ko. Tapos ang pamasahe, dito lang ako bibili ng burger. Uy, kung sagutin mo yung pamasahe ko papunta dyan at pabalik, lalaban ako. Kasi pupunta ako kay Madam Sarah. Pero kung burger lang naman i-offer mo, hindi, huwag na lang dahi. Uy, padala mo na yan dito sa Gcash dahi. Makadto na. Kadto di ay do sa Gian Salon 888 kay Kalkalon ta in grown mo. May manukalkal ko din nato sa Mursyaya. 888 kadto to ang ulit. Ano niya nga kabuga, wala itlog niya ka ostrich ka lag ko. Ay, Diyos ko. Kailangan lang makumpleto ko ang vitamin C sa katawan ko yan. This is pure organic na Fumilo. Fumilo po ito. Yung pamasahe ko na sa itit. Kung tanawin namin doon, mga diamond na yung grabe yung pawis ko dahil. Hindi na pahula. Hello!
Tawagin si Liling, sabihin mo, day, papunta na ba yung bugas, ara da, 2 kasako to. Yung isa, tagta sa balay. Ang hirap naman ng pamilya natin pag tinipid natin. Sila ba? Kung ano yung ini-expect niya. Dapat pamilya natin yan. Siguraduhin natin busog. Kahit anong mangyari, pamilya yung unahin nyo. Kasi sila ang kailangan makabenepisyo sa inyong mga kinikita. Hindi yung mga lalaki nyo at saka mga animal ng mga lalaki minsan. Okay lang kung may makuha sila sa'yo. Kung wala na sila makuha sa'yo, Hindi na palapit. yung mga panulay na sila dayon. Pangayo pa more ah. Ano? Ulubra ka mo balak. Okay mo na mahatag ka pero talagsa lang. Matuon ako yung subok kung paano ko yung makatipid. Ngayon pag wala ka kwarta, wala siya. Kung magkwarta ka nga, wala siya. Maro. Sarap na. Ang sarap na pumilo. Kasi ang pumilo, according to my research dahil sa DPWH dahil at saka sa mga DENR dahil, ang pumilo po one of a kind pala na prutas na naglilinis ng iyong esophagus. When it comes na makakainin mo ito dahil, tapos ipikit mo ang mata mo, mapifeel mo talaga ang tawag na sobrang tamis.